Hello mga Indians! Good morning, DCB TV. Please na po ito sa mga YouTube channel. Ito sa libutan para po sa video na upload ko. Minions, Minions, alis na po tayo. Ito yung pakatong araw ng delivery natin. Okay Minions, just keep on watching mga Minions. Deliver natin. Ayan Minions, meron din dito sa taas. Deliver din natin yan. Ang ruta din Minions is Barangay San Isidro Norte, Bunlag, saka Barangay Sabangan. Tatlong barangay Minions ang ruta natin ngayon. Okay Minions, tara na. Mga Indians, ito na po tayo sa San Isidro Norte. Unang destination natin is Sitio Palawan. Dito mga Indians tayo papasok. Ay mga Indians, ito yung Sitio Palawan. Dito tayo papasok. Ito mga papunta ka mga papuntang Baywalk yan ng San Isidro Norte. Kaya dito tayo, dito papasok. Atin ito mga Indians. Ito Sitio Palawan. Ito mga Indians, itong malaking dito sa loob. Ito yung i-deliver natin. Okay mga Indians. Dito tayo sa Sabangan, papunta tayong Bunlag, tapos tayo mag-deliver dito sa Barangay Sabangan. Mga ilang delivery lang ang deliver din dito, tapos Bunlag na tayo mga Indians, tapos San Isidro Norte na, balik tayo sa San Isidro Norte. Yung Sabangan, itsura niya, marami dito, fish pan dito sa Sabangan. Ayan, thank you, come again, and mga Indians, punta tayong Bunlag mga Indians. Ito yung tabing dagat. Ito yung kapikalak na yan. Dito tayo mag-deliver ngayon. Ngayon yan. Tabing dagat. Malakas naman yung alon mga yan. So dito sa tabing dagat. Yung mga yan. Pwede tayo sa Baywalk. Ayan. Tabing dagat. Yung yan. Baywalk dito sa Binmali, Pangasinan. Ayan mga yan. Nag-deliver tayo. Marami tayong matapos, kunti na lang, tapos na. Ayan, salamat.